haba ng pila. Ang daming tao. Ano, malapit na tayo guys. Yan o. Hola guys, welcome back ulit sa ating channel. Ngayong araw nandito kami sa Palacio Real, dito sa may sentro ng Madrid. Ito siya guys, oh. Yan. Yan, mahaba lang yung pila guys. Pero okay lang, at least nakapasok dito. Ikaw mo pre yung ngayon, yung entrance. Hanggang July 4 siya. Kaya sinasamantala ng mga nagpupunta rin dito. No, luego vamos dentro. Ito guys, oh, yung entrance. Yan, free siya guys, free. 0-0, walang bayad. Yan, tara doon na sa sa loob. Oh, ang ganda dito guys, oh. Espera, ay guardia, sabes? Oh. Pakaluwang guys, oh. Bali yan, na-vlog ko na yan minsan nung nakarang videos natin. Yan, tara dito sa loob. So, ayan siya. Oo, ang ganda. Ayan, oh. Ang ganda dito sa taas guys, oh. Ganda guys. Es del Rey. Ito guys yung family ng Rey dito sa Spain. Yan sila. Yung gitna, yun yung Rey. Saka yung pangalawa sa gitna, yun yung asawa. Tapos yung anak nung nasa kanan na lalaki. Sa ngayon, yan yung Rey ngayon dito, yung nasa kanan na. Ngayon, dito naman tayo sa loob. Dito naman tayo guys. Wow, talagang palasyong dating guys, oh. Yan. Nawalan mas bawal lang dito ang maingay guys.
Yeah. Okay, okay. Ano, photos. Bawal ang camera dito sa loob. May mga parting bawal doon sa loob guys. Kaya dito lang muna. Bawal ng camera. Pinagbabawal nila. Ayun o. Ayan o guys, mga building. Meron ding ano dito guys, oh, malaking TV. Ayan. Ayan guys, oh. May table na siya dito na ano. Hindi naman siya bilyar. Ito na yung ano guys, yung palabas na. Ayan. May pinagbabawal talaga guys dun sa loob ang ano, may mga guard na nakabantay. Maganda talaga sa loob. Yan, dito guys, pa-exit na tayo. Vamos allá, vamos para arriba. So yung guys, nakalabas na kami. Kaya hindi ko na i-video yung mga iba guys. Kasi pinagbabawal talaga. Tinatago ko lang tong ano, yung camera ba. Super ganda niya guys. Kasi ito pala yung tirahan ng ano, ng rey ng Spain. Yan siya guys. Pero may mga video tayo na patago, may nakuha ko. Kahit papaano, may na-video tayo dun sa loob. Ito guys siya, napakaluwang niya to, napakaluwang. Bawat kasi kwarto guys, meron siyang ano, meron siyang gwardiya talaga. Talagang natingin yung mga hawak na cellphone, mga camera ba, talagang pinagbabawal. Pero kung dito sa mga labas na guys, dito sa may paseyo-paseyo na siya, okay lang na. At least lang may konti tayong na-video guys. Mahirap na kasi pagka makita tong camera ba, baka kukunin pa nila, mahirap na. Kaya yun, patago lang guys. So guys, hanggang dito lang muna ulit. Sa mga bago sa aming YouTube channel, please don't forget to like, comment, and subscribe. Hanggang sa susunod na video. Adios! Adios!